Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Sa sandaling ito, huminto muna tayo saglit at masdan ng isang simpleng eksena na may kakaibang aliw. Isang sahig ng carwash, pagod mula sa maghapon. Ngayon ay dahan-dahang nililinis, hinuhugasan at binibigyan ng panibagong sigla ni Kuya Pidot. Sa bawat buhos ng tubig, unti-unting nawawala ang bakas ng putik, alikabok at pagod. Para bang sinasabi nito, ayos lang mapagod basta may pagkakataong maglinis at magsimula muli. Habang pinapanood nyo ito, hayaan ninyong sumabay ang inyong paghinga sa ritmo ng paglilinis, dahan-dahan, walang pagmamadali. At sa pagtatapos, naway hindi lang ang sahig ang gumaan, kundi pati na rin ang inyong pakiramdam. Maraming salamat po at magandang gabi.